Hello guys, welcome to my live. Ayan, magtatanim kami ngayon ng palay. Ayan. So, ayan, mga kasama ko, nagtatanim na. Family. Family. Thank you so much. Keep watching guys and stay connected.
Bimbol, saro-saro lang. Pagalo pag ganit, bibitino kita. Dahil bila.
Takloban. Mga bata. Alam mo mga bata. Ayun sa ang camera. Sa likod ng tahob.